everyone, this is Misha. Welcome back to the unboxing life. And it's a new day, new haircut. Actually 2 days ago pa yan, so wala lang. Basta naisipan ko lang magpa-haircut kasi yun nga, gusto ko. Yan, so for today's video, papakita ko sa inyo yung nabili ko sa Lazada. Dahil nga gumagawa ako ng napakaraming zippered pouches using crochet. Kasi yun ang isa sa mga passion ko, yung mag-crochet and maglagay ng zipper kasi ginagawa ko siyang pouch. And dun sa mga na-design ko, nilalagay ko siya sa kabilang channel ko. If you haven't watched that, it's Sharon Lee. And currently, meron akong nasa 65,000 subscribers. So, thank you so much dun sa mga nag-subscribe at nagsasabing maganda yung mga design ko. Yan. And, eto na nga. So bubuksan na natin siya. So, itong i-unbox natin is all about the zipper. And nag-try din akong order ng mga canvas. So, first is, open na muna natin to. Ayan. Oh. So, meron pa siya isang plastic. Ano ba yan? Paulit-ulit yung plastic. So, let's see. So, pulilas na to. So, ito siya. So, in order ko is 100 pieces kasi for every 10 pieces ano siya, parang, ayun nga, pumapatak na piece about isa sa 100 pieces ito. And I ordered another one, yung slider naman na number 3. Hindi ko lang sure kung kailangan ko pa talaga siyang bilangin. So, hindi na. But anyway, pag sinipag ako mamaya, siguro pabilangin ko. So, ito nakalagay dito is silver and number 3 siya. So, kasi nag-try ako namili sa palengke and binebenta nila ng 250 and magkano nga ba ito? Basta ang benta sa ganito is nasa doble sa halaga. So, nakamura ako kasi 100 pieces din ito. 100 pieces. And then ito, umorder ako ng per yard bawat colors. So, supposed to be dapat is, ano siya, ilan? 8. 1 per yard kasi ito eh. So, 2 yard yung pink kasi yun ang, ano ko, request ko. 2 yung pink. And then, 1 yard yung white. 1. So, bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, 10 pieces na. Supposed to be dapat iba-ibang kulay ito eh. So, nasa na yung ibang colors. Ibig sabihin wala yung ibang colors. Pero anyway, it's okay. At least 10 pieces siya, which is ipapakita ko later kung tama nga ba yung ano ko. Ito naman is yung pinaka canvas niya. Pwede ko siya gawing bag or tinatry ko pa kung pwede ko rin siyang gawing pang lining for this. Pero ito rin ginagawa kasi nilang sa purse na ginagamit nila eh.
So, yan. Makikita niyo sa screen kung ano-ano yung mga in-order ko and kung ilang pieces nga ba siya. So, try ko munang i-check lahat kung okay ba. Alright, so it's December 1, 2019 and actually matagal ko na siyang order kaya lang medyo na-delay lang ng konti yung pag-deliver niya. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya na-ship kagad ng seller sa Lazada. But anyways, ang pinaka-importante kasi sa akin is hindi kulang yung mga item na bili ko. Although yung tigo 100 pieces na slider na number 3, dalawang tig 100 kasi yon. So, bali 200 pieces, 100 dun sa silver and 100 dun sa black. Doon naman sa silver, kulang parang pinaka-pull niya. So, yeah, I got it here. So, ito siya. So, kulang ng pang-pull doon. So, dapat kompleto siya, diba? So, number 3 size is this one. Yan. So, ito, meron siyang kompleto siya, yung slider. Ngayon, ito yung pang 100. So, ito siya. Maganda sana kung accurate siya para just in case na doon sa mga resellers like me, possible na pwede siyang ibenta. Kasi, nabili ko din to sa market for 250. No, I mean 25 pesos, 10 pieces. Yun. So, itong isa, mas mahal. Ito yata yung 250 isa. Tapos, ito naman is 2 pesos. Yun. So, mas mahal siya. Diba? Nagdoble. Tapos, sinulit ko na rin kasi nga, nagbayad ako ng 50 pesos plus shipping fee. So, bali 410. Tinry ko din yung nila, yung pinaka-canvas. Which is maganda. Ginagamit kasi nila to na pag na-visit niyo yung Shopee na seller na yon, meron siyang mga binibentang mga zippered pouches na gawa sa ganitong tela. So, plain ayan, plain fabric siya na medyo makapal siya. So, yun. Hindi ko lang alam kung pwede siya sa So Simple ko. So, ito try ko muna. Pero kasi sa isang pa lang naman niya, isang piece pa lang naman to. Hindi pa, syempre pag tatahin mo, di ba dalawa siya. So, medyo makapal na siya. Yung isang pa lang. Yung tela pa, yung isang tela pa lang. So, paano na pag nagdalawa siya, diba? So, ewan ko lang kung makakayanan na So Simple. Yun. So, doon naman sa mga zipper, okay naman siya. Per yard kasi is 8 pesos. So, ilan din yun pag nakat mo. Halimbawa, sabihin mo ng 36 inches siya. So, kung kunyari, puro 66 inches lang yung kailangan mo. So, sa 36 inches per yard, yeah. So, i-divide mo lang yun sa 6, diba? Marami-rami na rin siya. Yan. So, nakamura ako kasi yung ibang mga nakita ko online is double that price. So, for me, ito na yung pinaka-cheapest na nakita ko online. And, yun naman, okay naman sila. Sa zipper, medyo hindi ko masyadong nakausap or hindi ko na naka-chat online yung reseller. Hindi ko alam, medyo busy siguro siya. So, meron dun sa mga callers dun na wala. And, yun nga, medyo madumi lang ng konti, pero pwede naman na yun. At least, hindi kulang. So, for me, okay na rin yung mapapag-tiyagaan na rin kasi, yun. Pero kung syempre, reseller ka, mas maganda sana kung ibibigay niya ng puro malilinis para, hindi mo na kailangan linisin pa pag ibebenta mo. Diba, syempre, hassle din yun sa mga buyers. Minsan, hindi nila gusto yung gano'n. So, yun ang masasabi ko. But anyway, overall, as long as kompleto yung mga nabili ko, wala naman akong problema. I gave 5 ratings dun sa Shopee kasi deserve naman nila yun. At least kahit late yung delivery, almost complete naman yung binigay nila sa akin. So, okay na yan.
Anyway guys, yun lang muna for the review, and siguro in my next other video, ipapakita ko kung may nagawa na akong project using those zippers and continuous zipper. Yan, saka yung eto, canvas na cloth. Anyway, thank you guys so much and hope you like, comment if you have other requests na gusto nyo makita sa video channel ko, and don't forget to subscribe.